to Vlogmas Day 3. Ano guys, Christmas na guys sa bahay. We can make this Christmas bright, and your favorite dream on a star. Wish upon a Christmas night. Sing about the everything that they bring, and a dream upon a star, and wish you Christmas night. It's on every dream for the world. Time to love and Copyright. we can wish for love in the world. Time to give and time to give. Sing about the things that friends we have and happiness they bring. Sing a song come true and bless the new year too. Akin na sa akin. Aray! Adik mo naman! Ano ba? Yan. Ay, Christmas so today is December 3, 2017. see the world Hindi ako naliligo. Aray ko. Ay, naliligo. Christmas Ay, tree. likod. Naliligo. Mamaya naliligo. Christmas presents shine in the Christmas windows. Christmas boxes tied with pretty bows. Di ko kung narinig na ako. Pero siya narinig na ako. What delights they hide. But till Christmas morning, no one knows. Only be excited. So yan guys, may pata ko din sa taas kasi narinig yung Christmas song. Pero boses ko, hindi naririnig. Grabe. Hindi na tayo, kwentuhan na tayo. Ano pa pwedeng makwento dito? Isimba yata kami mamaya. Basta nakapagpagupit kahapon. Oh, ang galing talaga ng Vlogmas. Ang galing na Vlogmas. The power of Vlogmas is really lit. Kasi guys, kahapon diba, nung December 1 nag-upload ako, umabot na 114 views. Tapos ngayon, 120 views. Guys, happy 128 subscribers. Ano ako masabi? Hindi ako madaldal ngayon. Hindi din ako madaldal sa school. Alam ko gagawa ko mamaya ng ask Ralph. Kasi unti pa nagko-comment. So, next week na lang yun. Hindi ko alam kung kailan yung ask Ralph. Pero, basta, asahan nyo next week. Guys, so nga pala. Yung ko lang, Vlogmas is 3 days every week. 1, 2, 3, tapos 8, 9, 10, tapos 15, 16, 15, tama, 15, 16, 17, tapos 22, 23, 24, 25, yun na. So, yun, bale, 13 days. Oh, no way! Pero guys, alam ko sa simula ng December 16, everyday na ako mag-vlog kasi vacation na namin on. 15, test namin, then 16 is vacation, 16 Christmas party, 17 Sunday, vacation na namin. Alam ko nasa Pasig ako nun. Siguro mga araling ako. Excited na talaga ako. Basta hindi ako daily mag-upload kasi may studies pa ako. Go studies. Friday, Saturday, Sunday. Yun. Guys, mag-subscribe kayo sa pinsan ko. Alicia Salazar. Pinsan ko yun. Gumagawa siya ng SFX. Makeup effects, pero
Di pa siya pro. Pero okay lang, marunong din naman siya. Ina-advise ko nga sa kanya na pwede siya, dapat pa-landscape yung feed niya, hindi pa portrait. So guys, ubos na naman memory ko, no? So mabilis ubos memory ko dahil sa photojournalism na yan, ano? Pero di ko po tinatakot yung photojournalism. So yan. Guys, nakalay mo yung electric fan dyan sa may, ano na yan, audio. Nakising super zoom sa Instagram, di gumagana sa akin. Kaya ako nag-a-adjust. So, dapat naman talaga ako nag-a-adjust, diba? Landi. Yan. So, walang kasensen sa Pasko tong ginagawa kong vlogmas na to, no? So, para wala kami ni Ate Pam na hindi relate sa Pasko yung vlogmas. Vlog na vlog. Ay, pero ngayon, may pa sound effects tayong, Christmas, diba? Naglalag yung Kinemaster ko. Nakakainis. Hirap mag-edit. Naglalag. So, bukas, napasok na kami. Ulit, December 4. Pero December 8, wala. Alam ko mag-vlog ako sa December 7. Christmas lighting sa school namin. Yan. Christmas lighting. December 8 is, Marian Day by Marian Day. Kay Mama Mary. Guys, kailangan ko talaga maka 10,000 views para makaipon dyan sa AdSense. So guys, wala akong masabi. Hindi ko sasabihin ko. Pero gusto ko talaga magkaroon ng collab. Gusto makipag-collab kay Alexa. Kasi di na siya nag-upload ng feed. So guys, sorry naman, napasog yung kama nila. Nasog siya. So guys, sa Pasko nga pala, dami talagang movie. So talaga panoorin yung Panday, Ganda Rapido, Meant to be by One. Tapos, yung ang larawan talaga, gusto ko talaga yung panoorin. Kasi wala akong pera. Kasi mahal-mahal pa ng ticket sa sinihan. Talaga sila lahat panoorin ng sabay-sabay, gano'n. Ano ba pwede pa masabi dito sa vlog na to? Kasi wala talaga akong masabi, guys. Ay guys, follow nyo ako sa Instagram. Yellow yung feed ko. Wala ka kwento-kwenta. Yellow yung feed ko sa Instagram. Inspired by... Okay, boost na yung memory ko. Pero wala akong pakialam kung mag-boost memory ko. Inspired by, di ko alam kung hindi si Raina Reyes yun eh. Sino to? Joseph Chan. Sa kanya ko in-inspire yata. Basta sa kanya. Check yung Instagram nila. Basta sa kanila ko in-inspire yung feed ko. May sabihin pa ba ako? Okay, wala na ako sasabihin. So, bye-bye. I got no rules, I count 'em.